Magandang araw po. Narito na po ang magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Webes, May 23, 2024. At latest update sa low pressure area na binabantayan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Sa kasalukuyan at ayon sa PAGASA, easterlies pa rin o yung mainit na hangin galing sa karagatang Pasipiko ang patuloy na nakakaapekto sa buong bansa. Kaya naman, asahan pa rin ang mainit at malinsangan na panahon sa malaking bahagi ng ating kapuluan na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorms. Samantala, yung low pressure area na ating binabantayan sa labas ng Philippine Area of Responsibility ay huling namataan ng pag-asa sa layong 1,200 kilometers east of southeastern Mindanao at posibleng pumasok na ng PAR ngayong araw. At pagpasok nito ng PAR, kikilos ito patungo sa direksyon ng Eastern Visayas at Caraga Region. Inaasahan pagsapit ng Biyernes, maaaring malapit na ito sa areas ng Bicol Region at Eastern Visayas. Sa araw din ng Biyernes, posible itong maging isang mahinang bagyo o tropical depression at kapag naging bagyo nga ito, papangalanan nito ng PAGASA na Bagyong Aghon at ito ang unang bagyo ngayong 2024. Pagsapit pa rin ng Biyernes hanggang Sabado, kikilos ito pangat sa may silangang bahagi ng Southern Luzon. Pagsapit naman ng Linggo, kikilos ito palabas ng PAR at pagsapit ng Lunes hanggang Martes, asahang lalayo na ito sa ating kalupaan. At hindi na direktang makakaapekto sa ating bansa, ngunit early next week ay posible nang ma-enhance yung tinatawag na southwest wind flow na siyang magdadala ng mga pag-ulan sa west side ng Luzon at Visayas. Paalala lang po, ang mga nasabing forecast ay posible pang magbago. Kaya naman nating babantayan ang magiging development nito at patuloy lang po magantabay sa mga update na ating ilalabas. Para naman sa lagay ng panahon ngayong araw ng Webes dito sa Luzon, asahan sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may mga tsansa ng mga localized thunderstorms lalo na sa hapon at sa gabi. Para naman sa Visayas at Mindanao, patuloy rin yung fair weather condition na may mga tsansa rin ng mga localized thunderstorms lalo na sa hapon at gabi. Para naman sa lagay ng mga dagat baybayin, ayon sa PAGASA ay wala namang nakataas na gale warning sa anumang seabirds ng ating bansa. Kaya naman malayang makakapamalaot yung mga kababayan nating maingisda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. Iba yung pag-iingat pa rin sa mga kababayan nating maglalayag dahil kung meron tayong offshore thunderstorms activity, asahan natin yung posibleng paglakas ng hangin at kaakibat nito yung posibleng pagtaas ng mga alon. So yun lamang po para sa lagay ng panahon ngayong araw ng Webes. Keep safe everyone!